Kasama natin si Charles tapos si Ray. Wala na akong gasolina. Bomba ng bomba. Siya lang kayo dito, Velocity. Yes sir. Sheesh. Benta niya. Ano sa'yo, Team Motovlog 2.0. 2.0. Turo kita dyan eh. Si Ray din, kunwari customer para hindi mag-ano. So ito guys, ito yung trip natin. Maybe soon, baka makuha natin ito. 20. Makaka time budget eh. Pero ito yung trip ko. Tapos gloves na ganitong kulay. So guys, meron din silang black kung ayaw yung Neo na trip ko. Meron din silang black and white. Ito si Jua, trip na to eh. So what is up guys, for today's video punta tayo sa Velocity. Kasama natin si Charles tapos si Ray. Yes sir. Okay ba? Tara. So yun nga, for today's video, yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Our Vlog yun nga, kasama natin sila Charles at Ray. So punta lang tayo ng launching ng tawag dito, Velocity dyan sa Lucao. So yan, tara, let's go guys. Yes sir. Buti naman hindi umulan, kasi kung umulan di tayo tuloy boy. So yun nga, katulad ng sinabi ko sa inyo na nakaraan sumilip tayo sa Velocity, di ba? Kaya ngayon yung launching nila, pero nakita na natin yung mga display doon. Kaya papakita lang natin kung ano meron doon sa kanila. Saan ba? Launching ng Shark, kung nabanggit ko naman na, launching ng Shark helmet, banggit ko nung nakaraang vlog ko. So yun, di ba, actually nasilip natin to. Ang gaganda guys, walang tapon dito sa Shark, kahit yung mga ano nila, yung mga may graphics nila guys. Ganda ng pagka-paint, premium na premium. Kaya sulit din to eh, no, Shark. Meron din silang mga entry level na 15k, di ba? Hindi na masakit gaano sa bulso yung guys sa ganung brand. So ayan guys, dito yun sa De Venecia, New De Venecia Road yung Velocity. Baka hindi nyo pa alam. Yes sir. Hey, katingin mo na. Tingin dito. Buskas ko kakabomba. Ano yung building na yan guys? Diyan na. Ewan kung nag-ano pa sila o nag-parade. Pero ewan ko, basta ako dito lang. Hindi ako sasama sa parade. Ay! So ayan guys, touchdown na tayo. Velocity sir. Yeah. Tapos wala na akong gasolina. Bomba ng bomba. Ay boss, hindi umulan ha, nakapunta ako ha. So ayan guys, dito na tayo sa Baba boss. So ayan guys, mamaya videoan natin dito. Tignan natin kung sino yung mga pupunta dito ngayon sa Velocity. So ayan, boss, musta? Long time no see. Miss kita. Ayos lang. Pogi ah. Kaya nga. Pare hindi yung bike, ikaw ang pogi. Si Raulo. So ayan guys. Pogi na. So ayan guys, mamaya
tingnan natin kung ano meron dito. So, mamaya ulit, patay ko muna yung camera guys. Oo nga eh. So ayun guys, dito tayo sa Velocity dahil launching nila ng Shark guys. So kasama natin sila Charles, sila Ray. Bila lang ng dalawa kasama natin ngayon kasi biglaan lang tayo lumabas ngayon kasi walang ulan. So eto, kasama rin pala natin si Motolika. Bihira nyo lang makita yan, no? Peace guys. Active ba yung page mo? Oo naman. Active pa, follow nyo lang yun guys. I-activate natin. Activate natin. So ayun guys, I-activate ulit. launching nila ngayon ng ng Shark helmet, kaya papakita ko na lang sa inyo yung Shoutout Velocity. mga helmet nila dito guys. So yun, ikot ko muna kayo. So meron din silang benta dito suit, then boots, then mga jacket like Alpine Star, then Dainese meron sila. Ito yung hawak ni Motolika, yung maganda kasi naka may ilaw-ilaw na, may built-in na. Integrated. May ilaw-ilaw na yan boy. So, pasyal kayo dito sa New De Venecia Road sa Lucao. Lagpas lang ng CSI Stadia. So ayan. Nabibenta rin silang gloves dito boss. Gloves, sombrero. Si Raiden, kunwari customer para hindi magano. Then guys, meron din silang mga damit dito. Paano ba ito? Oh, 1.8 isa. Alpine Star, then Marquez na, Alpine Star na riding jacket. Meron sila dito. Yan, Alpine Star na mga riding jacket. Dainese meron. Dainese meron. So ito guys, ito yung trip natin. Maybe soon, baka makuha natin ito. Depende. Baka pa tayong budget eh. Pero ito yung trip ko. Tapos gloves na ganitong kulay. Maybe Alpine Star. 30 plus. Guys, meron din silang black wine yung Neo na trip ko. Meron din silang black na white. Ito si Jua, trip niya to eh. Pero ang bigat. Pero safe ka dito boss. So ayan guys, check nyo na lang dito sa Velocity. Yan. Dito lang to sa banda sa Lucao ulit. Yan, sasabihin ko dito sa New De Venecia Road. Lagpas ng CSI Stadia. Mahin kasi ako naman eh. Kaya naman eh. So ayun guys, check nyo na lang dito. Then sa mga mahilig ng helmet at gears dyan, pasyal na kayo dito. So ano yan? Motorok! Ay, kala ko. Ano ba sabi mo? Shoutout! Shoutout kay Moto Duruk. Follow nyo rin yan guys. So yun. Yun lang, food trip muna kami dito ni paring Ray. So ayan, tamad mag yun eh. Tamad mag motorcade, kaya kami lang naiwan dito. So ayan, pasyal na kayo dito, Velocity. Yes sir. Sheesh.